Nagbabalik po ang CLTV 36 News Stream. Ito ho mga kabalen, subukan lang natin. Kuyang Ren, subukan natin. I-play ko yung audio para yung VTR. Ayan, pumapasok. Magandang umaga po sa ating lahat. Narito ang late. Yan, meron naman. May audio. Renz, pakicheck nga. Latest weather update ngayong araw ng Lunes, February 24, 2025. Sa kasalukuyan po ay bahagyang humina ang epekto ng shearline at hindi na po ito nakakaapekto sa anumang bahagi ng ating bansa. Ngunit ilang bahagi pa rin po ng ating kapuluan ay makakaranas ng maulan na panahon dulot po na epekto ng easterlies or mainit na hangin na nanggagaling sa karagatang Pasipiko pati na rin po nitong northeast. Sige ho, hintayin lang natin yung go signal ni Kuyang Renz, ha? At yan mga kabalen, live na ho tayong muli sa telebisyon. Balikan ho natin itong weather report ng Pag-asa para ho maging updated tayo kung ano nga ba yung magiging taya ng panahon ngayon pong linggo o ngayong buong week. Narito po ang ulat. Magandang umaga po sa ating lahat. Narito ang latest weather update ngayong araw ng Lunes, February 24, 2025. Sa kasalukuyan po ay bahagyang humina ang epekto ng shearline at hindi na po ito nakakaapekto sa anumang bahagi ng ating bansa. Ngunit ilang bahagi pa rin po ng ating kapuluan ay makakaranas ng maulan na panahon dulot po na epekto ng easterlies or mainit na hangin na nanggagaling sa karagatang Pasipiko pati na rin po nitong northeast monsoon o hanging amihan. Kung makikita po natin dito sa ating latest na satellite animation, may mga kaulapan po tayong namamataan na lumalapit po dito sa ating kalupaan. Yan po ay dulot ng easterlies or mainit na hangin na nanggagaling sa karagatang Pasipiko. At dahil po sa easterlies ay maaaring makaranas po ng maulan na panahon ang malaking bahagi ng Kabisayaan, gayon din dito sa eastern sections ng Mindanao pati na rin sa ilang bahagi ng Bicol region. Samantalang for areas naman po ng Northern at Central Luzon, patuloy na umiiral ang hanging amihan or northeast monsoon at magdudulot naman ito ng mahihinang mga pagulan o mga pag-ambon sa malaking bahagi ng Northern Luzon ngayong araw. Sa mga susunod na araw, inaasahan po natin na bahagyang lalakas pa yung epekto nitong northeast monsoon at magdudulot po ng mahihinang mga pagulan sa silangang bahagi ng Luzon area for the next 2 days at pagdating naman po ng Thursday, maaaring bahagyang hihina naman ang epekto ng hanging amihan. Kaya bago po matapos yung linggo, asahan po natin ang maaliwalas na panahon sa malaking bahagi ng ating bansa. Sa ngayon po, wala naman tayong binabantayan or minomonitor na low pressure area o bagyo sa loob at labas ng ating Philippine Area of Responsibility. So magiging lagay po ng panahon ngayong araw dito po sa Luzon, dulot po na epekto nitong hanging amihan, magiging maulap po ang kalangitan na may kasama po yan na may hinang mga pagulan o mga pag-ambon sa bahagi po ng Cagayan Valley, pati na rin po sa Cordillera Administrative Region as well as dito sa Aurora. At sa nalalaming bahagi naman po ng Luzon, magiging maaliwalas naman yung panahon pero may mga chance pa rin ng mga panandali ang pagbuhos ng ulan or mga isolated light rains dito po sa Ilocos Region, sa malaking bahagi po or the rest of Central Luzon area, gayon din dito sa Metro Manila as well as sa Calabarzon. Meanwhile, most parts of Bicol region, pati na rin po sa Mimaropa, ay magiging maaliwalas din po yung panahon pero may mga chance pa rin na mga isolated na thunderstorms na mas madalas nararanasan sa hapon o sa gabi. Dito po sa may southern portion ng Bicol region, dyan po sa Sorsogon at Masbate, magiging maulan po or possible po yung mga pag-ulan ngayong araw dulot ng epekto ng easterlies. Temperature forecast naman po para sa mga piling syudad dito po sa Luzon. For Tugigaraw po yung maximum temperatures po natin aabot ng 27 degrees Celsius. Para dito sa Lawag, ang agwat ng temperatura ay maglalaro mula 24 hanggang 30 degrees Celsius, 15 to 22 para sa Baguio City. At dito po sa Metro Manila, maglalaro mula 22 hanggang 30 degrees Celsius. For Legazpi City naman, maximum temperature sa abot ng 31 degrees Celsius. At dito naman po sa Tagaytay, ay ang agwat ng temperatura ay maglalaro mula 20 hanggang 28 degrees Celsius. Sa magiging lagay naman po ng panahon sa nalalawing bahagi ng ating bansa dahil po sa patuloy na epekto ng easterlies ay posible po yung maulan na panahon over large parts of Visayas area. At pati na rin po dito sa may eastern sections ng Mindanao, dyan po sa Caraga, gayon din sa Davao de Oro at Davao Oriental, maaring maranasan din po
yung mga pag-ulan dulot na epekto nitong easterlies. For the rest of Visayas and Mindanao, gayon din dito sa Palawan, generally fair weather conditions po tayo, pero may mga tsansa pa rin ng mga isolated na thunderstorms, especially pagdating po sa hapon o sa gabi. Temperature forecast naman po para sa mga piling syudad. Dito po sa Palawan, maximum temperatures po natin for Kalayaan Islands, pati na rin po sa Puerto Princesa, aabot ng 31 degrees Celsius. Para sa Visayas naman, for Iloilo, agwat ng temperatura ay maglalaro na 23 hanggang 30 degrees Celsius and 29 degrees Celsius maximum temperatures naman para sa Tacloban, pati na rin po dito sa Metro Cebu. For Mindanao naman, maximum temperatures for Zamboanga as well as sa Metro Davao aabot ng 32 degrees Celsius at para naman sa Cagayan de Oro, agwat ng temperatura ay maglalaro na 24 hanggang 29 degrees Celsius. Sa kalagayan po ng ating karagatan, inaasahan po natin ang maalon hanggang sa napakaalong karagatan sa mga dagat baybayin po ng Northern Luzon. Dulot po yan ng epekto ng hanging amihan, particularly dyan po sa mga dagat baybayin ng Batanes, pati na rin po sa northern coast ng Cagayan kasama ang Babuyan Islands as well as sa mga dagat baybayin po ng Ilocos Norte at Ilocos Sur. Maaring umabot po ng 5.0 meters yung taas ng mga pag-alon, kaya delikado pong pumalaot, especially yung mga kababayan po natin na may mga maliit na sakyang pandagat. Sunrise po natin ngayong araw ay 6:16 AM at sunset naman ay 6:03 PM. Para sa karagdagang impormasyon, bisitahin lamang po ang aming social media accounts at ang aming website, bagong.pagasa.dost.gov.ph. At yan lamang po latest mula dito sa Pag-asa Weather Forecasting Center. Ako po si Rhea Torres. Magandang umaga po sa ating lahat. Yan ho mga kabalin, ating narinig ang ulat ni Rhea Torres ng DOST Pag-asa kaugnay ho nitong lagay ng panahon ngayong araw at sa mga susunod pa. Mga kabalin, silipin naman natin ang ibang balita dito ho sa news page ng CLTV 36. Opo, Eto, simulan ko lamang. Saan ba yung titulo? Ayan. Oh. Okay, pabatid ho sa lahat ng mga mag-aaral ng Hoxton College. Ayan, Wala hong pasok bukas. Etong mga estudyante ng Hoxton College, maging ang mga empleyado, araw ho yan ng Martes, February 25. Ito ay bilang pakikiisa ng pamantasan o ng kolehiyo sa paggunita sa 39th anniversary ng EDSA, People Power Revolution. Hinihimok naman ng pamunuan ng Hoxton College, Angeles City ang lahat ng estudyante at empleyado nito na alalahanin ang makasaysayang pangyayari sa bansa. Yan ho mga kabalin. Anunsyo mula ho dito sa Hoxton College. Dumako naman ho tayo sa ibang balita. Isang wanted na Korean national ang naaresto sa Angeles City nito lamang linggo, February 23. Opo mga kabalin, narito po ang detalye. Isang Korean national na wanted ho sa kasong paglabag sa new anti-carnapping law ang naaresto sa barangay Balibago. Sa kinasang operasyon ho ng ACPO ng Angeles City Police nito ngang linggo, Feb 23, ay nadakip ang suspect na si kinilalang Jae-Hon Yu, 43 years old, at isang turista na ninirahan po sa barangay Kuwayan ng nasabing syudad. Ito hong pagkaka-aresto kay Yu ay bunsod na rin ng warrant of arrest na inisyo na ang Angeles City Regional Trial Court noong November 6, 2023. At meron ho itong piyansang 300,000 pesos.
Panawagan ho ng Angeles City Police sa publiko na manatiling mapagmatsyag at i-report sa kanila ang anumang kahina-hinalang aktibidad o bagay na makikita. Yan ho ang latest sa Angeles City, Sa iba naman hong mga balita, opo mga kabalen, nananawagan si dating congressman at dating world-class city mayor, nag-iisa, Oka Rodriguez, na dapat seryosohin itong impeachment case ni Vice President Sara Duterte. Babasahin ko yung detalye nitong pahayag po ni Kong Oka o dating Congressman Oka Rodriguez. Ito mga kabalen, nanawagan ho si Atty. Rodriguez hindi bilang isang dating pambabatas o legislator, kundi isa umanong citizen na merong matinding nasa para ho dito sa pananagutan, mabuting pamamahala at pagsunod sa batas. Kilala ho si Atty. Rodriguez nung wala pa siya sa gobyerno ay isang human rights lawyer na nakipaglaban sa diktatoryang Marcos Sr. At kalaunan ho'y naglingkod sa ating bayan bilang mayor, bilang kinatawan ng Tercera Distrito ng Pampanga, nagbalik bilang mayor din. At ayan, ayon ho sa kanyang matagal na taong paglilingkod sa bayan, nasaksihan niya yung halaga ng mga institusyon na nagbabantay ng demokrasya at nagpoprotekta sa interes ho ng sambayanan. Ay nabanggit ho ni Atty. Rodriguez na itong impeachment ng nakaupong pangalawang Pangulo ay isang seryosong usapin na dapat lapatan ng dapat pag-aralan at dapat i-apply yung pinakamatas na antas ng pagiging patas, paggalang sa proseso at pagsunod sa batas. Hindi raw ito dapat maging kasangkapan ng paghihiganti sa politika at hindi rin basta na lamang ituring na simpleng hidwaang pampolitika. Ang pinakamahalagang tanong dito, ayon kay Atty. Rodriguez, ay kung linabag ba ng pinakamatas na opisyal ng bansa ang kanyang panunumpa, pinagtaksilan ba niya ang publiko, at nakagawa ba ng pagkakasalang nararapat patawan dito pong pinakamabigat na parusa. Matatandaang noong taong 2000, ay isa ho si Atty. Oscar Rodriguez sa mga nanindigan sa Kongreso upang panagutin ang dating Pangulong Erap. Doon at ngayon, hindi umano na nagbabago yung kanyang paninindigan na walang sino man Ayan, paumanin mga kabalen, may extra. Ito, ayon ho kay Atty. Rodriguez, noon daw at ngayon, hindi nagbabago yung kanyang paninindigan. Ayon ho kay Atty. Rodriguez, walang sino man ang higit sa batas. Ang panunungkulan sa gobyerno ay sa umunong pagtitiwala ng taong bayan at kung may mabigat na paratang, maging ito man ay katiwalian, pang-aabuso sa kapangyarihan o iba pang paglabag, dapat itong harapin ng may tapang at dignidad. Dagdag pa ho ni Atty. Rodriguez, hayaan nating ang prosesong ito ng impeachment ay maging patunay umano ng paninindigan sa ating demokrasya. Kung may sapat daw na ebidensya, pairalin ang pananagutan. Kung walang basihan ng mga paratang, bigyan natin ng pagkakataon na malinis daw ng pangalawang Pangulo ang kanyang pangalan sa pamamagitan ng tamang proseso. Sa anumang paraan, ang katotohanan umano ang dapat manaig hindi para sa pansariling interes ng sinuman, kundi para sa taong bayang
na atin hong pinaglilingkuran. Yan hong pahayag ni Attorney Oscar Rodriguez. Kinakailangan daw ng demokrasya ang patuloy na pagbabantay at karapatan daw ng ating mga kababayan ang malaman ang katotohanan. Ano man ang ating mga pinuno ano man ang kanilang pangalan o posisyon, dapat lagi umanong panagutin sa pinakamatas na pamantayan ng katapatan at pananagutan. Ito ho ang panawagan ni dating 3rd District Representative ng Pampanga, dating Mayor ng City of San Fernando, 3-termer, Attorney Oscar Rodriguez. Ito, dumako tayo sa ibang balita. Asahan daw ang isang proactive at bolder chamber sa bagong set of officers ng Pampanga Chamber of Commerce and Industry Incorporated, PAMCHAM. Ayon ho yan kay Attorney UC, ang kanilang bagong presidente. Panoorin ho natin ang balitang ito. Opportunities for business. Formal nang nanumpa ang mga bagong opisyales ng Pampanga Chamber of Commerce and Industry Inc. o PAMCHAM para sa taong 2025-2026 sa kanilang 80th General Membership Meeting and Biz Matching Event nitong Huwebes, February 20. May temang Unlocking Opportunities for Business, Insights on Growth, Innovation, and Access to Capital, ang taunang event na ginanap sa Laos Event Center, City of San Fernando, Pampanga. Kabilang sa mga bagong talagang officers ay sina Rene Romero ng Romac Group bilang PAMCHAM Chairman, Terry David Carlos ng Merida Queen College Pampanga Inc. as Vice Chairman, Attorney Paul UC ng Royal Security Agency Inc. for President, Dior A. Laos ng Laos Group of Companies as Vice President, Marilu Garbes ng MB Garbes Realty Services bilang Corporate Secretary, Marilu Tolentino ng Lupo S. Ramos and Company CPAs bilang Treasurer, at si CLTV 36 President Sonia P. Soto bilang Auditor ng Chamber. Ang mga newly inducted director naman ay sina Vince M. Garcia ng Chef Vince Garcia Culinary Group, Mark Nickdown ng TigerNet Hosts OPC, Jess Nickdown ng Nidal Group of Companies, Willie Tan ng Houseland Development Corp., Robert H. Law ng RDF Feed Livestock Foods Incorporated, Nestor Mangyo ng Central Country Estate Incorporated, Jim Jimenez ng Jewel Development Incorporated at si Marco Hizon ng Hyundai Pampanga Incorporated. Ayon kay PAMCHAM President Attorney Paul UC, layon ng PAMCHAM na gawing bold at proactive ang chamber ngayong taon. Lalo na't isumano sila sa mga pribadong organisasyon na napabilang sa Oversight Committee Ordinance ng Provincial Government of Pampanga. Binuo ang committee na ito upang mamonitor ang mga business processes ng mga syudad at munisipyo sa probinsya. Kabilang sa kanilang plano ay ang pakikipagtulungan sa Anti-Red Tape Authority o ARTA upang matulungan ang kanilang mga miyembro na maiwasan ng maging biktima ng red tape. Well, we will take up from its current state. We will be more engaging, we will be proactive, we would be helping in promoting legislation. Of course, we will have to get the feel of the region. And we will collaborate with other chambers, even on the national level. So the private businessmen will have a voice, will have ears in that committee on oversight function. Guest of honor sa 88th General Membership Meeting and Biz Matching ng PAMCHAM si Senatorial Aspirant Bam Aquino. Siya rin ang nanguna sa induction rights ng mga bagong PAMCHAM officers. Kilala si Aquino sa kanyang Go Negosyo Act na naglalayong matulungan ang paglago ng mga micro, small, and medium enterprises o MSMEs. Hindi ho natin tutulungan yung maliliit na negosyo, yung kayamanan ng Pilipinas po matitira lang sa malalaki. Kapag may support sa MSME, yung kayamanan po na yan, yung kasaganaang yan, pwede pong dumaloy sa mas maraming Pilipino. Kaya mahalaga talaga, masuportahan po natin ang SME, makapagbigay tayo ng libreng edukasyon na dekalidad, at meron tayong tulong sa pag-i-empleyo. Yung tatlong larangan pong yan yung kailangan ng taong bayan.
Ayon naman kay PAMCHAM Chairman Rene Romero, isa rin umano sa mga advokasya ng organisasyon ay ang tulungan ang mga MSMEs na ma-utilize ang digital economy. Because if we will not embrace that, we will be left behind. For more than 5 years now, PAMCHAM has been advocating that. So, kayo ang nasa malilit, lalo na ngayon, meron na tayong AI, kung ano-anong mga platforms na pwedeng gamitin for us to compete, not only domestically, but internationally. Bagamat mananatiling apolitical ang PAMCHAM, kailangan umano nilang magtalaga ng mga kriteriya sa pagpili ng mga lider sa gobyerno na maaaring makatulong sa pagpapalago ng business sector. We do not have any particular idea in mind, but anyone who would fall under the criteria on good governance, of course, being mindful of the feelings of the people, lesser personal interests, their governance should be business friendly. Samantala, nagkaroon din ng mga exhibition booths ang ilang mga businesses at MSMEs sa naturang event. Isa sa mga pangunahing misyon ng PAMCHAM ay ang maging boses ng business sector sa probinsya para sa economic development nito. Ashley Punzalan, CLTV 36 News. At yan ho mga kabalen ang mga balitang nakalap ng CLTV 36 News. Tuloy-tuloy ho ang ating pagbabalita sa ating social media page mga kabalen. At eto nga kaugnay, banggitin ko na rin yung kanina, sinabi ko nga na si Sec Vince Dizon ay naiupo na ho bilang opisyal na secretary ng Department of Transport. Ito mga kapatid, formal na nga ang turnover ni dating Secretary Jaime Bautista ang pamunuan ng Department of Transportation kay Secretary Vince Dizon. Opo mga kabalen, at kabilang ho sa mga polisiya na nais isulong ni Dizon sa ilalim ho ng kanyang pamamahala sa DOTR ay ang epesyenteng mass transportation. Kabilang na ho dyan itong North-South Commuter Railway na siyang magdurugtong ho sa New Clark City sa Capas Tarlac, dyan sa may Clark International Airport sa Mabalacat hanggang sa may Laguna. Opo mga kabalen, upang maging seamless at mabilis ang biyahe ng publiko. Ayon pa kay Dizon, kailangan ding magkaroon ng mga walkable cities gaya ho nitong BGC, nitong Ortigas, upang sa gayon ay mabawasan din yung bilang ng mga nagdadala ng mga sariling sasakyan. Naniniwala umano ang bagong kalihim na ang solusyon sa mabigat na daloy na trapiko na kinahaharap sa Metro Manila at sa ilang bahagi ng bansa ay hindi umano ang pagdaragdag ng mga bagong kalsada kundi ang pagsasaayos nitong mass transportation, gaya ho ng mga MRT, daragdagan ng mga tren, itong commuter railway, itong PNR. Yan ho ang isa sa mga mandato. Mga kabalen, 10:58 na po at ako'y magpapaalam na. Maraming salamat sa lahat ng mga tumutok dito po sa CLTV 36 News Stream. Magkita-kita tayo bukas. Maraming salamat po.